Magandang araw po mga ka-rides. Nandito po tayo ngayon sa napakaganda at gustong-gusto ng mga bata. Ito po yung Fantasy Spring Resort. Bali, dinayo pa po namin ito. Galing po kami ng guide sa Camarines Sur hanggang dito po sa Salvacion, Tabaco City para lang po ma-experience ng mga bata. Meron po silang promo ngayon. Ang entrance po ng adult is 150 pesos. Ang kids is 100. Ang cottages po nila start at 500 pesos lang po. At meron din po sila dito mga rooms at ang function hall po nila, pwede rin po kayong mag-celebrate kahit anong occasion po at kaya po nilang mag-accommodate hanggang 400 person. Ito rin po ang kauna-unahang water park spring resort dito po sa Albay na meron pong 5 swimming pool, meron pang kids at meron pong pang adults. At marami rin po silang slides na sigurado pong mag-enjoy po kayo at marami po kayong pagpipilian. Ang kagandahan pa po rito, running water po sila kaya sigurado pong malinis po lagi ang tubig. At meron din po silang lifeguard at maya-maya po nililinis po nila ang swimming pool. Meron din po silang warm water swimming pool at meron din pong cold water. For inquiry and reservation, pwede niyo pong i-message ang kanilang FB page. Maraming salamat po management and staff ng Fantasy Spring Resort. Maraming salamat po sa lagi niyong panonood ng aking mga videos. Lagi po nating tatandaan, ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe. And God bless us always.